Hello mga mamshis! Today isi-share ko sa inyo ang simple merienda na very affordable, ang kamote fries or sweet potato fries. Dalawa lang ang ingredients natin, ang kamote na na-slice natin ng pahaba at brown sugar. So magpapainit lang tayo ng mantika bago ilalagay natin ang slice na kamote. Iluto lang natin ang kamote hanggang sa pumula. So over medium to high heat ang gagamitin natin. Haluin habang pinapapula natin ang fries para hindi masunog. Pagka malakas naman ang apoy, mabilis lang naman pumula ang ating kamote fries. At this point, pwede na natin ilagay ang brown sugar. Hahaluin natin muli ang ating kamote fries hanggang sa matunaw lahat ng brown sugar. So kapag natunaw na ang ating brown sugar, haluin natin siya or i-toss natin ang ating fries. So mabilis na paghahalo ang gagawin natin dahil may tendency masunog ang ating sugar. So yung apoy natin at this point is still the same, mataas pa rin ang apoy natin. So continue lang natin haluin hanggang ma-fully coat na natin ang lahat ng fries. Nag-try din akong gumamit ng white sugar before pero iba yung effect or yung finished product pagka ang ginamit natin ay brown sugar. So maganda yung kulay niya, mamula-mula talaga. Pag na-fully coat nyo na lahat ng fries, then pwede na siyang i-serve. Sa pagsiserve natin ng fries, let it cool down for a while, mga 5 minutes bago natin siyang kainin. So here is our kamote fries or sweet potato fries. So may pagka-crispy siya and crunchy. Kasi nga fully coated lahat ng fries with sugar. So sana nagustuhan niyo tong video na to and share it with your friends. Until next time, thank you for watching. Bye!